I love you so much. Nanay ko, I love you. Bilang pag-apalan ko kinuloy, kinuloy na pati ni Ate. Ate, ako na po. Ako na. Tayo para sa magaling siyempre sabi ni Father Nono, dagdagan pa, naiigilan ninyo. Masaya lang, hanggang lang, si Alden Training, dito lang yung natin nila. Masaya, congratulations po, both sa pamilya, sa mga nila. Sa ito pong apretado na po na medyo may mga obligasyon pang iba, magsabi lang po sa inesunong of you na magana na ito mabisidali, hindi na kang magtukaw. So bago mo na Nobyo. pantuminan si... Arkilado yan?
Tindugin na, ali-ali ang Rio mo dyan. Sa pamilya ng nobyo and nobya, salamat po. Maraming ang pagkakataon. Salamat. Pinakako ko. Dapat man pinagayong-gayon mo mong katakuyan na si Piganapan pa. Ngunyan na alaw, abong nini ko. Anong sabi? Oh yeah, sa mo na. Nana, mainito. Aning. Sa kuya, aning. Itataw ko na ni sa iyo. Para ni sa iyo ni. Naako ko na yun. Sabog ko na yung katawanan. Naman kita sa lalaki. Mga lalaki, kung tataan mo po Oo nga. Kaya ako nga. Ay, sabi na eh. Tama si Ula ko kasubain. Laga na ni. Plato. Ayan. Ref. Baka laga na siya ni Plato. Tatas mo. Next is small gift from Ralph and Cholo. Ano yan? Pahamot garpan. Jewelry? Pahamot? Perfume? Eyewear. Eyewear. Buka. Eyewear. Watch. Relo. So, okay na? Okay. Picture. Relo ni Relay.